pre-ballot post-Chinese New Year and pre-ballot nights. Dito naman po sa ating talakayan sa studio ng Radio Veritas ay ating pong pagyayamanin ang tungkol sa World Day of Prayer. Sa February 11 yan, Father Paul, dating na lumis ng Amiro Sabado. At ito'y papapat sa kapistahan po ng isa sa mga popular na debosyon natin sa mahal na Virgen, ang debosyon sa ina. Napakala na yung debosyon na yan, Father Domi. Oo, napakalalit. Kaya naman, marami sa atin ang mga may sakit at nangangailangan po ng dekalat kalina. Mamaya po, Father, maganda rin bago natapos yung programa, bigyan natin ng mga may sakit, yung kapalalit natin ng blessing. Pero bago natin simulan ng talakayan, isundahan muna natin at pagustahin ang mga kasama natin dyan sa San Felipe Neri Parish sa Boni Avenue, Mandaluyong City. Okay. Maraming salamat, Father Paul and Father Domi. Yes. Magandang gabi, mga kapanalig, mga kasambuhay. Ako po si Father Paul ng Society of St. Paul at andito po tayo ngayon sa San Felipe Neri Parish dito sa Boni Avenue, Mandaluyong City para sa isa namang inaabangang Sambuhay Parish Bible Encounter. Nakapula tayo ngayon, Father Ian, kasi syempre post-Chinese New Year at pre-Valentine's Day. Wow. Syempre, andito po tayo ngayon upang makapanayam yung Assistant Parish Priest ng San Felipe Neri Parish. Siya po si Father Hans Magdurulang para malaman ho natin yung mga biblical initiatives, programs at activities ng parokya. Yeah, Father Paul. Ako naman po si Brother Ian ng Society of St. Paul. Magandang gabi sa inyo mga kasambuhay, mga kapanalig. Hindi lamang, Father Paul, hindi lamang ating makakapanayam ang Assistant Parish Priest ng San Felipe Neri Parish. Mamaya po, magkakaroon din po tayo ng tagisan ng talino at galing sa Biblia sa ating Parish Bible Encounter. Kalahok po rito ang walang iba kundi ang mga parokyano ng San Felipe Neri Parish. Palakpakan! Nakikita natin, napaka-excited na sila. Siyempre, hindi pa huhuli ang mga parokyano ng San Felipe Neri Parish sa pagpapalaganap, sa pagpapalalim, pag-aaral ng salita ng Diyos. At mukhang excited na sila. Tama. Ready na sa tagisan ng talino. Are you ready? Yes! Very youthful ang ating mga kalahok ngayon, Father Paul. Tama. Pero bago ang lahat, Ian, kakausapin muna natin ang Assistant Parish Priest ng San Felipe Neri, si Father Hans Magdurulang. Welcome, Father Hans. Palakpakan. Full support kay Father Hans. Good evening po. Ang kanyang kamahalan. Hindi, kamurahan lang ako. Okay. Okay, Father Hans, kumusta po kayo? Mabuti naman po. Maraming salamat po sa pagpili niyo sa aming parokya sa gawain na ito. Maraming salamat sa inyong pagtanggap sa amin. Maaring, Father Hans, bigyan niyo ho kami ng maikling historical background ng parokyang ito. At the same time, ay yung patron ng parokyang ito. Ayan. Maikli lang pala, akala ko mahaba. Okay. Prepared pala. Okay. Well, unang-una po, simple lang, no? Ang aming parokya ay matanda na dahil bago po maging Mandaluyong, tinawag ang lungsod na ito na San Felipe Neri. At nung ito'y nagsimula ang aming kapilya lamang, 1842. 1842, isang maliit na kapilya at sa pagdami ng tao, nag-request ang mga mamamayan ng San Felipe Neri ng bayan na ito na magkaroon ng taunang pagdiriwang ng piyesta. At sa kabutihang loob ng Archbishop noon na si Archbishop Fray Jose Seguito, kami ay pinayagan na magkaroon ng taunang pagdiriwang ng piyesta ng San Felipe Neri na yun ay naganap. Ang unang piyesta namin ay naganap noong May 26, 1842, Father. At simula po noon, nagtuloy-tuloy na kaya every May 26 ang kapistahan, ang pinagdiriwang namin ng fiesta ng San Felipe Neri. Okay, yeah. Maraming salamat, Father Hans. Talagang dadalawin natin sila sa kanilang piyesta. Eh, Father Hans, ano naman po yung mga biblical initiatives ng ating parokya, no? Ay yung mga gawain ng mga programa, mga aktividades ng ating parokya ukol sa Biblia, Father. Well, meron kaming grupo, well, PBA kung tawagin, Parish Bible Apostolate, na sila'y namumuno sa amin dito sa parokya sa pagpapalalim, pag-aaral ng salita ng Diyos, lalong-lalo na para sa mga parokyano at sa mga kabataan. Dahil po si San Felipe Neri ay nakilala bilang patron ng mga kabataan, guro at patron ng mga kabataan. Kaya siguro kaya nga po pinili namin na sa inyong gawain na ito mga kabataan, side by side sa pagdiriwang natin ng Year of the Youth. Yes. Yun, Father. At makita mo naman si Father Hans, talaga mang youthful look. Siyempre. Kasi ang sikreto niya siyempre, siya yung nag-train sa mga parokyano yan. Nahawa sa youthfulness ng ating mga parokyano. Okay, maraming salamat, right. Father Hans. Thank you very much, Father Hans. Sa ating pagbabalik, no, matutunghayan natin ang tagisan ng kaalaman ng mga parokyano ng San Felipe Neri Parish tungkol sa Biblia. Father Paul? Okay, so mga kapanalig, mga kasambuhay, huwag kayong aalis dahil magbabalik kami dito sa San Felipe Neri Parish, Boni Avenue, Mandaluyong City, para ho sa Sambuhay Parish Bible Encounter, dito lamang sa Veritas 846, ang radyo ng Simbahan. Acronym yan, no? So anyway, tayo po nasisiyahan at nagpapasalamat na napaka-active sa parokya po ng San Felipe Neri sa Mandaluyong ang Biblical Apostolate, sapagkat alam niyo po, ito ay isa po sa mga binibigyan diin ng recent document po ng simbahan, yung Verbum Domini, no? Ito po'y pwede niyong i-google, pwede niyong tignan sa internet. Verbum Domini. Yan. Ang salita ng Diyos, ang salita ni Lord. Ayan, tama. Sa paragraph 73 ng Verbum Domini, nakalagay po doon na dapat ang inspirasyon ng anumang pastoral activity sa parokya ay yung commitment din at yung centrality ng Word of God. Kasi nung araw, Father Paul, pag sinabing Word of God, parang akala nila pang protestante lang yun. Ano? Pero hindi. No? The church is with the Word and with the Eucharist. Sa pagbabalik natin, Father Dom, yung mga kapanalig, pag-uusapan po natin ang tungkol sa Our Lady of Lourdes at World Day of Prayer for the Sick. Sambuhay Interactive, kapanalig, kasambuhay, kasali ka. Tarana't ang kiligin at ating laruin, Lotto Games sa Kino, pati sweepstakes partner tayo, gadget din ang makakas, cash ng swerte, at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan, lahat ng ilimitin makakamtan sa PCSO. Numero unong kape, mix and herbal coffee. Pagod na pagod, pag ako'y nakamix din coffee, talagang grabe ang energy, talaga makakatulog ka na ng mahimbing. Ating kape, mix and herbal coffee. everyday po yung mixed in coffee. Lalong na-improve po yung ng bowel movement ko. Ang ating kape, mixed in herbal coffee. Ang ating kape, ang ating kape, mixed in herbal coffee. Ang mixed in herbal coffee mabibili sa DSK Pharmacy, Idias Drugstore, Medboard Pharmacy, Generic Ras Pharmacy at Doc Alternativo Center. Santon Plus Herbal Capsule. Ako si Portia Andrade. Masakit yung ulo ko. Narinig ko sa radyo, Santon Plus. Sinubukan ko magamit. Ngayon, yung ulo ko hindi na sumasakit. Maraming salamat sa Santon Plus. Mag Santon Plus Herbal Capsule na mabibili sa mga butika. Sambuhay Interactive. Makinig. Welcome back po. Welcome back po sa ating po mga kapanalig at mga kasambuhay. At dito po sa ating Sambuhay Interactive, ang St. Paul Parish Bible Encounter over Radio Veritas. Mga kapanalig, maaari po kayong mag-message sa amin through text 0918-837-4827 or 0918-VERITAS para po sa inyong mga prayer requests, mga kamag-anak po ninyong mga mahal sa buhay na may sakit, humihingi po ng mga panalangin. Hindi man po namin mabasa dito on air, ay papanalangin po ng mga kapanalig dito sa Radio Veritas. Ayun, no? Father Paul, kanina sinasabi mo na pag-uusapan natin tungkol sa World Day of the Sick at ito nga ay kasabayan ng araw ng kapistahan ng Our Lady of Lourdes. Ano ba yung kaugnayan netong dalawang okasyong ito? Si Pope John Paul II, Father Doms, ang nag-ugnay sa okasyong ito, no, sa Our Lady of Lourdes. Siya yung nagdeklara na ang World Day of Prayer for the Sick ay gagawin tuwing February 11. Ito ang piyesta ni Our Lady of Lourdes. Kasi unang-una, tayo ay mananalangin sa Panginoon sa tulong ni Maria para sa mga may sakit. Hindi lang sa mga may sakit, ha? Pati na rin sa mga caregivers, sa mga nag-aalaga sa kanila. Pangalawa, dahil sa karamihan sa mga may sakit at may karamdaman na humingi ng tulong sa Panginoon through Mama Mary sa Lourdes ay gumaling. Ah, yun. Ano, no? Kasi dito sa Pilipinas, pag naiikot ka sa mga may garden-garden, mga groto-groto nila, di ba? Oo. Yung pala yun, no? Yung Our Lady of Lourdes, siyempre mahal na ina din po yan, pero mas identified po itong devosyong ito sa pagpapagaling sa mga may sakit. Siguro, Father Paul, bigyan natin sila ng konting storya. Paano ba naugnay yung healing na yan sa debosyon ng Our Lady of Lourdes? Unang-una, siguro importante na mabanggit natin na ang Lourdes o Lourdes, no, ay matatagpuan sa bansang France. At napakita ang Mama Mary unang-una noong February 11, itong araw, noong sa February 11, noong 1858, no? Ang tagal na ang panahon. Sa isang batang babae na ang pangalan ay Bernadette Soubirous. Alam mo, Father Doms, ay 18 ulit na nagpakita ang Mama Mary sa kanya. At pinakilala niya ang kanyang sarili bilang I am the Immaculate Conception. Wow! Maganda yan kasi alam niyo po, yung Immaculate Conception, by that time, hindi pa ganun kapopular yan eh, no? Yeah, parang 4 years pa lamang siya na-declare ng Vatican. A time na walang computer, internet, no? Radio, TV. Pero, at itong batang ito, ay ito nga'y galing sa mahirap na pamilya. Kumbaga wala siyang kakayahan para makasagap ng balita na of all things galing pa sa Vatican. No? At siya ay nakatira sila sa isang dating preso. Naghirap ang pamilya nila. At araw-araw para sila makapagluto ng pangkain, siya ay kumukuha ng panggatong sa gubat. Nangangahoy. Nangangahoy. At sang araw, kasama niya yung kanyang kapatid na babae at sa pangkaibigan, punta sila sa isang maliit na kuweba, malapit sa isang ilog. At nakita niya sa isang liwanag, may isang liwanag na nanggagaling sa isang rose bush o halaman ng mga rosas. Sa liwanag ay may isang babaeng nakaputi at may hawak na rosaryo. Sinubukan ni Bernadette na magpagtanda ng cross, kaso hindi niya magalaw yung kamay niya dahil sa kaba. Sobrang kaba siya. Pero ngumiti ang babae at sinabihan siyang, kunin mo rosaryo mo at magdasal ka. Pagkatapos ng kanyang dasal, nilapitan siya ng babaeng nagliliwanag, nagniningning, pero hindi ito sinabi ang kanyang pangalan. Kaya hindi ito nakilala ni Bernadette. Ito pa daling sa simula, no? Hindi pa nagpapakilala. Simula noon, nagpabalik-balik si Bernadette at kinausap siya ng babae. Saka pa lang, pagkatapos ng labing pitong pagdalaw, saka nagpakilala si Maria bilang Immaculate Conception. At sa isang pagkakataon, sinabihan si Bernadette ni Maria na maghukay at inumin ang tubig mula sa bukal na sumibol sa kanyang hinukay. Maputik yung tubig noon, pero later luminis na raw. Kaya nung minsan, Father, ako'y napalad na nakasama sa pilgrimage. Nagulat ako kasi bigla akong tinawag para mag-preside sa misa. Eh mga tatlo kaming pare doon, no? At sa di kalayuan makikita mo yung mga nakasabit ng mga saklay, galing daw yan sa mga gumaling ng mga may sakit. Alam mo, ako naman, napunta ako sa Lourdes nung taon na nagdiriwang ako ng 25 years ng aking pagkapare, no? At nakaschedule nga kaming magmisa doon sa grotto. Pero sabi sa akin ng tour guide, Father, you be prepared na mag-concelebrate kasi kadalasan kung may obispo o may ibang pare, concelebrated yan, no? Eh, pagdating namin doon sa grotto, di nagpakilala ako, I will concelebrate, sabi ko do sa madre. Sabi niya, what group? Filipino group, kako. Ah, sabi niya, Tagalog mas. No, sabi ko, English mas. But Filipino group. Sabi sa akin, you're the only one. So, umagang-umaga, sinolo namin yung grotto, umaga-umaga. And tama yung sinabi mo, marami po ang pumupunta ng Lourdes para doon humingi ng kagalingan sa pamagitan po ng ating mahal na ina. At si Bernadette mismo, Father Paul, asthmatic yun. Asthmatic. Kaya siya ang una siguro sa mga talagang naging tanda ng pagpapagaling ng mahal na ina. No? Yung pinaka-basis ng certified miracle ng Lourdes, Father Doms, ay isa daw babaeng deformed yung kamay dahil sa aksidente. At isang professor ng medicine ang nag-imbestiga, napatunayan na ito ay isang pangyayaring hindi maipaliwanag. Simula noon, dumami na ang mga milagro sa Lourdes. Ayun, Alam mo yung kapatid ko, si Matet, no? Yung sumunod sa akin, dalawang taon lang pagitan namin. Alam mo, nung bata yan, nilagnat, tapos bigla na lang lumiliit yung isang paa. At sabi nga ng doktor, possible polio. Naalala ko noon yung nanay ko, ako, buong pamilya. Pumunta kami dyan sa grotto, dyan sa may Bulacan. Doon inalay nung nanay ko yung sapatos ng aking kapatid. Kakatawa. At alam mo, hindi natuloy yung polio. Galing. Hindi natuloy yung polio. Kaya yung kapatid kong yan, si Matete, talagang... naging very fervent dyan sa devotion na yan, sa Our Lady of Lourdes. Yung ibang nagde-devotion, Father, alam ko, binibihisa ng, katulad ng bihis ng ina ng Lourdes, puti at may such na blue, no, pale blue. Buti hindi ka binihisa ng gano'n, ano? Hindi, kapatid ko. Nasa Reno ako noon. Hindi, nasa Reno ka? Naku, kasi para sa pamilya nyo, no, iba-ibang damit. So maraming salamat, Father Domi, sa mga experience na binahagi mo. Sa mga may sakit po na kapanalig natin nakikinig ngayon, hingin po natin ang intercession ni Our Lady of Lourdes para po sa inyong pagaling, para po sa inyong mga mahal sa buhay na may sakit. Marami po pa po tayong tatalakayin sa ating pagbabalik, pero kung handa na, babalikan muna po natin ang San Felipe Neri Parish, dyan po sa Boni Avenue, Mandaluyong City, para po sa... ating Parish Bible Encounter. Pagkatapos ng ating isang paalala. Sambuhay Interactive. Kapanalig. Kasambuhay. Kasali ka. Kung ang Ito na, guyama! Guyama! May guyabano! Guyama! May mangosteen! Guyama! May turmeric at vitamin C! Guyama! Nasa Mercury na, 12 pesos lang SRP. Mahalagang paalala, ang guyamax ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Masasalamin mo sa aking mukha ang katotohanan na nagpapahayag ng kalayaan sa mga mahihirap, mga pinagkaitan ng katarungan at sa mga abang. Kapanalig ngayong Year of the Youth, ating ipagdasal ang tagumpay ng bawat kabataan na itaguyod ang maayos, payak at mapayapang pamumuhay sa ating lipunan. Naway magsilbi silang mabubuting tao, matulungin sa lipunan at gumawa ng tama at nakabubuti sa lahat tungo sa pag-unlad. Kaya pahalagahan natin ang kanilang mabuting misyon. Naway magsilbing tagapagpadaloy ng mabuting balita ng Panginoon. Ako si Bishop Jesse Mercado mula sa Diocese ng Parañaque. Makinig sa Veritas 846, ang radyo ng simbahan, at mag-log on sa www.veritas846.ph. Sumainyo ang katotohanan. Ito ang Veritas 846 Kapanalig. Tungo sa ikalimampung taon ng pagpapahayag ng mabuting balita. Kinig, Veritas 846. Ang radyo ng simbahan. Member, Catholic Media Network and kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ganap na pong 30 minuto makalipas ang 8:08 ng gabi, mga kapanalig, dito po sa Radio Veritas, Biyernes, 8 ng Pebrero. Sambuhay Interact! Magandang gabi muli mga kasambuhay, mga kapanalig, at andito po tayo ngayon sa San Felipe Neri Parish, dito sa Boni Avenue, Mandaluyong City, para ho sa ating Sambuhay Interactive Parish Bible Encounter. Ayan, paalala po sa ating mga online viewers, no? At kayo po ay nanonood ngayon, maantabay dito sa Sambuhay Interactive Parish Bible Encounter, dito sa Veritas ang radyo ng simbahan. Kaya tayo po is sa ating Facebook, sa ating Facebook accounts, i-share po natin ang ating programa at gamitin po natin ang hashtag Sambuhay Interactive at hashtag Veritas 846. I think, Ian, excited na ang ating mga kasambuhay, mga kapanalig, para makilala yung mga teams na mga kalahok ngayon sa ating quiz. Tama ka dyan, Father. Pero bago yan, atin munang i-review ang mechanics, no, sa ating quiz, Father Paul. Yes, Ian. Apo. Okay, ano nga ba yung mga mechanics natin? Unang-una, bumuo ng grupo na may 3 miyembro at sumali sa ating Parish Bible Quiz. Ang 4 na grupo na napili ng parokya ay ang opisyal na contestant ng paligsahan. At ang mga tanong ay mula ho sa mga pagbasa sa ating liturhiya, mula ho sa 5th Sunday to 5th Saturday in Ordinary Time, at babasahin ho natin ang mga tanong sa Filipino, ngunit maaari ho nilang sagutin ang tanong sa Ingles o kaya sa Filipino. Right. Ang maaaring gamitin lamang po na reviewers ng ating mga contestant ay Sambuhay English, Sambuhay Filipino, 365 Days with the Lord at Simbahay, na gumagamit ng mga opisyal na teksto ng Biblia sa readings ng liturgy na approved ng Commission in Liturgy. Kaya naman, Ian, kapag naman subscriber talaga ang ating mga parishioners, mapaperfect nila ang quiz na ito. At syempre, meron ho tayong mga judges, lupon ng hurado para ho sa ating quiz ngayon. Sila ho si Brother Sebastian Gadia at si Brother Sammy Torre Franca ng Society of St. Paul. Yeah. At sila ho yung may karapatang mag-validate ng tamang sagot. And of course, their decision is final and irrevocable. Ayan, paunahan lang po ang ating mga contestants sa pagpindot ng buzzer. At ang sinumang grupo na unang makatatlong puntos ang siyang tatanghaling ikatlong kampiyon ng ating Parish Bible Encounter. So tama, paunahan sila kung sino makakuha ng free points, opo, sila ang panalo ngayong gabi. Tama. At ang mga winners ng parokya ay makakatanggap ng limpak-limpak na premyo. Ano nga ba yun? Unang-una, matatanggap nila ay... Mamaya, malalaman natin. Okay. Mamaya. Bibitinin natin sila. Bibitinin mo natin ating mga prizes viewers at stake. Basta maraming prizes. Okay. So, Ian, ipakilala na natin, opo, ang mga kalahok ngayong gabi. Ready na ba kayo? Ready na ba kayo? Yes. Are you ready? Parang hindi pa ata. Parang low-bat pa rin. Are you ready? Yes. All right. Ayan. Okay, ang unang team ngayon para ho sa ating Sambuhay Parish Bible Encounter dito ho sa San Felipe Neri Parish, Mandaluyong City. Ang unang team na kalahok, ang team nila ay, ang title ng team o pangalan ng team ay The Beloved. Yeah. At sila ay binubuo ni Sofia, Ira at Vanessa. Ayan. Palakpakan natin sila. Wait lang. Ayan, meron ba kayong cheer? Wala. Oh. Sige, tanongin na lang natin kung anong... Ano yung favorite? Anong favorite Bible verse ninyo? Proverbs 1:15. Verse 1:15. Basa. Ano yung nakalagay dyan? My son, do not go along with them. Do not set foot on their paths. Okay. Thank you. Talaga namang loved na beloved. Ang dating na kanilang... Palakpakan natin ang favorite coach. First group, yes. The Beloved. Ang ikalawang grupo naman po ay... tinanghal na ang pangalan po nila ay The Gifted na kinabibilangan nina Fatima, Claro at Lawrence. Yan, palakpakan! Okay. Ayan. Kayo may cheer? Wala. Meron bang favorite Bible verse na masasabi nyo talagang gifted kayo ni Lord? Ang aming favorite Bible verse ay nagmula sa 1 John verse 4, chapter 4 verse 8 na nagsasabing God is love. Oh, God is love. Hanep, power. Okay. Ang Diyos ay pag-ibig. Totoo ba talaga na God is love? Oh. Okay. Thank you very much, The Gifted. Thank you, The Gifted, the group. At ang ikatlong grupo na kalahok para ngayon sa ating Bible quiz tonight ay the group of the empowered. Sila ho si Melanie, si Angel, at si Andrea. Ayan. Ano naman ang ating favorite Bible verse? When I am afraid, I will trust in you. Psalm chapter 56, verse 3. Wow, thank you. Char. At mukha namang hindi naman kayo takot ngayong gabi, ano? Kayang-kaya. Okay. At syempre, ang huling grupo ng ating Parish Bible Encounter ay ang Namians or Namians. Na kinabibilangan nina Casey at Ellie Jean. Palakpakan po natin sila. Ano ang ating favorite Bible verse? From Philippians chapter 4, verse 13, that says, I can do all things through Christ who strengthens me. Wow, yung favorite Bible verse ko rin. Kaya, basta kasama si Lord. Oo, tama. Thank you very much, Namians. At sa ating, palakpakan naman natin ang ating mga kalahok sa ating Parish Bible Encounter. Mapapansin mo, Ian, ito yung title, di ba, ng ating Year of the Youth. The Beloved, the Gifted, the Empowered. Okay. Right. So, sino kaya ang tatanghiling... panalo or winner tonight? Malalaman natin yan in just a few minutes. Okay. Right. So, huwag na natin patagalin pa, Father Paul. Huwag natin patagalin. Simulan na natin ang tagisa ng talino sa unang tanong. Game na. Teka muna. Okay, sige. Okay, pwesto ito sila, no? Ito ang tanong. Multiple choice. Kamay sa dibdib. Multiple choice ayon sa Lucas 5 o ikalimang kabanata ng Lucas, saang baybayin si Jesus nakatayo upang ipalaganap ang salita ng Diyos? Letter A, lawa ng Zerapat. Letter B, lawa ng Genesaret. Letter C or letter K, lawa ng Olivet. O letter D, lawa ng Sinai. Oops, wait for the go signal. Go! Op, sino nauna? Sino ang nauna? Brother Ian. Green. Red. Sino si Red? Ang naating team na Miads. Anong sagot? Ano ang kasagutan? Letter B. Letter B? Letter B. Tama ba yun, Father Paul? Tama nga ba? Tama. Tama. Lawa ng Genesaret. Unang puntos ay para sa ating team na Miads. Na Miads. Okay. Yan. Habol tayo sa ating ibang groups. No? Okay. Ang ating ikalawang tanong. Tama o mali? Sinabi ni Simon Pedro kay Jesus, "Lumapit po kayo, Panginoon, sapagkat taong makasalanan lamang ako." Tama o mali? Go! Sino nauna? Yellow, ang ating team, The Beloved. The Beloved, The Beloved. Ano ang kanilang kasagutan? Mali po. Mali. Bakit mali? Yeah. Ano ang tamang sagot doon? Lumayo. Hindi lumapit. Ibig sabihin, tama ang kanyang sagot. Tama ang kanyang sagot. Congratulations. Right. Congratulations, the Beloved. Unang puntos para sa The Beloved at unang puntos din para sa Namian, Team Namian. Yan. Habol tayo, Team The Empowered and Team The Gifted. Okay. Kamay sa dibdib ulit. Hinga ng malalim. Oh, okay. Multiple choice. Ito, paborito nila. Paborito rin natin itong mga estudyante. Multiple choice. Sino ang ama ng magkapatid na Jaime or Santiago at Juan? Letter A, Simon Pedro. Letter B, Nicodemo. Letter C, Bartolomeo. Or letter D, Zebedeo. Go! Go! Sino ang nauna? Sino nauna? Ang ating The Gifted. Ang blue team, tama? Gifted. The Gifted. Anong sagot? D, Zebedeo. Tama ba yun, Father Paul? Talaga naman ang galing-galing ng taga San Felipe Neri Parish. Walang tama ang iyong sagot. Maigpit. Zebedeo. Tama. Zebedeo, okay. Letter D. Yay! Maigpit ang laban. Lahat na point. Habol. Habol tayo. Habol, empowered. Ang galing talaga. Sino ang nag-train sa inyo? Si Father Hans, ano? Okay. Okay, next question, Father Paul. Ika-apat na tanong, multiple choice. Sa Kabanata 7 o Chapter 7 of the Gospel of Mark, sinong propeta, ayon kay Jesus, ang nagsabi ng ganito? Pinararangalan ako ng mga ito sa kanilang labi at malayo naman sa akin ang kanilang mga puso. Letter A, Jeremiah. Letter B, Ezekiel. Letter C, Isaiah or Isaiah. O letter D, Micah o Micaeas. Go! Green. Blue. Sino nga ba? Gifted. Team The Gifted. Ulit, tama? Si Isaiah. Si? Tama nga ba? Talaga namang napaka-gifted ng kanilang team. Dahil tama ang inyong sagot. Dahil tama ang kanilang sagot. Letter C, Isaiah. Galing yan sa Ebanghelyo ni San Marcos, Kapitulo 7. At yan yung gospel reading on February 12. Right. Alright, isa na lamang. Isa na lamang. Pero yung iba, syempre, habol pa rin. Ano? Be empowered. Habol tayo. Multiple choice. Ayon sa libro ng Genesis o aklat ng Genesis, Genesis chapter 2 verse 7, mula saan nilikha ng Panginoon Diyos ang tao? Go! Teka muna, sasabihin ko muna ang choices. Excited sila. Letter A, alapaap. Letter B, alaala. Letter C, alitaptap. O letter D, alabok. Go! Sino? Green. Sino si Green? Green team. First time. For the first time. Letter D, alabok. Tama nga ba? Mula sa alabok. Tama, Father Pao. Tama. First point para sa ating The Empowered. Talagang tumitindi ang laban. Very close fight. Very close fight. Very gifted, very empowered, very really beloved. Ang galing ng mga kabataan ng San Felipe Neri Parish. Ito. Tama o mali? Sabi ni Jesus sa Ebanghelyo ni Marcos, chapter 7 verses 14 to 23, Ang pumapasok sa tao ang nagpaparumi sa tao. Tama o mali? Go! At sino ang nauna? Blue. Oh! Ang bilis talaga ng kamay niya. For the win. For the win. Yes. Right? Okay? Anong tama ang anong sagutin niyo? Tama o mali? Mali. Mali. Mm. Mali nga ba? Tama nga ba ang kanilang sagot na mali? Ian. Tama, Father Pao. We have. Tama. So meron na nga ba tayong winner ngayon? We have our third champion. Tama? Tama. O mali? Okay, meron na ho tayong panalo ngayong gabi. Ang team, Congratulations. The Gifted. Congratulations, The Gifted. Lapit kayo dito. Punta po kayo dito sa harap. At syempre sa mga iba, congratulations pa rin. Salamat sa inyo pag-participate. Okay. Makakatanggap po ng consolation prize. Yes. Ang ating, yung mga, sa mga hindi nanalo, no? Hanggang Pero syempre, may special prize. Yes, may special prize. Ang ating third champion ng Parish Bible Encounter. Talaga naman, ito yung mga pagmumukha na hindi nila akalain, sila talaga ay panalo. No? Okay, ano nga ba yung sikreto ninyo at kayo ay nanalo ngayong gabi? Paano nga ba kayo nag-prepare? Ilang araw kayo nag-prepare? Sinong spokesperson? Sino? Actually, kagabi lang po binigay yung review. Nax, paano na kung buong linggo, no? Opo, si Kuya Claro po yung gumawa ng reviewer. Wow, congratulations. So, talagang nag-aral, bukod sa nag-aral, syempre nagdasal sila. Talaga namang nagdasal. Pinagdasal sila ni Father. Tama. Ano ba yan? Ano ba yung mga prizes natin siya? Pwede ba natin ipakita? Ano yung andyan? Yun. Okay, ipakita natin sa ating mga kapanalig, mga kasambuhay. Ano ang kanilang natanggap? Siyempre, ang K plus Word Bible Diary para huyan sa mga kabataan, sa mga young ones, at siyempre sa mga once young. You know, at young at heart. Yan o, Bible Diary. At siyempre, yung libro tungkol sa... Booklet about the life of Blessed James Alberione, ang founder ng Society of St. Paul, ang founder ng The Pauline Family. Ayan. So kung meron sa ating mga viewers, no, kung gusto po ninyong mag-bumili o mag-acquire ng ating K plus Word at gusto ninyong mas makilala pa si Blessed James Alberione, kayo po ay pumunta lamang sa pinakamalapit na St. Paul's Bookstore nationwide. Right, okay. Father? Okay. So, congratulations muli sa ating nanalo ngayon. Palakpakan naman natin ang The Gifted. Yes. First Sambuhay Parish Bible Encounter dito lamang sa San Felipe Neri Parish dito sa Mandaluyong City. Maraming salamat at babalik tayo mamaya. Kapanalig, kasambuhay, kasali ka. Problema ba sa signal? Alam mo ba kung bakit at kung papaano rin ito masosolusyonan? Maaaring may epekto ang signal ng radio station na iyong pinakikinggan. Depende sa mga nakapalibot sa ating kinaroroonan. Halimbawa narito ang mga gusali at iba pang mga obstructions na nagpapahina sa radio path ng signal sa ating radio receiver. Sa ilang solusyon, panlabas na antena ay maaaring makatulong na ikokonekta sa antena ng iyong radyo. Isang paalala mula sa inyong kapanalig na himpilan, Veritas 846, ang radyo ng simbahan. Veritas Bulletin. Ikaw ba ay makadiyos, makatao at may pagmamahal sa buhay? Handa mo bang ipaglaban ang advokasiyang nagsusulong sa pagpapahalaga ng buhay? Makiisa sa malaking pagtitipon. Walk for Life. Sabado, 16 ng Pebrero sa Quezon City Memorial Circle mula 4 ng madaling araw hanggang 8 ng umaga sa pakikipagtulungan ng Sangguniang Laiko ng Pilipinas at Veritas 846, ang radyo ng simbahan. Sama na sa Walk for Life. Ang buhay, pahalagahan, pag-ingatan at pagyamanin. Veritas Bulletin. Sambuhay Interactive. Makinig. Mga kapanalig, nagbabalik po tayo rito sa studio ng Radio Veritas para sa Sambuhay Interactive. Ito po si Father Paul Marquez, kasama ko si Father Domi Guzman. At nagpapasalamat po tayo sa mga kasama natin sa remote, si Father Pao at si Brother Ian. Gayon din po sa mga parishioners ng San Felipe Neri Parish, Mandaluyong City. Sa kanila pong parish priest na si Father Mon Merino at sa kanilang assistant parish priest na si Father Hans Magdurulang. Ayun. At binabati rin po pala natin ang atin pong mga kaparian, no? Yung mga pari natin sa Society of St. Paul na ngayon ay nakaantabay po sa Alberione Hall, dyan po sa Makati. Greetings po, lalo-lalo na po do sa ating mga foreign delegates sa CAP ESW. Nakatatapos lang po, yun po yung Conference Asia Pacific ng English-speaking world ng Society of St. Paul. At kanina nga po, ang ganda ng ating mga inputs on digital marketing, digital publishing. And anyway, Father Paul, meron din tayong... Congratulate po natin yung ating third champion for Sambuhay Interactive, ang Team Gifted. Congratulations sa inyo, sa San Felipe Neri. At syempre po, meron po tayong nag-text dito, humihingi po ng panalangin. Si Brother Boyet ng Valenzuela City, siya po ay na-stroke at nakuha pa po niya mismo na mag-stroke, all caps. No? Pag-text, no? Pagdasal po natin si Boyet, Kuya Boyet ng Valenzuela City. Okay, oo. Tapos, meron din po tayo siyempreng... mga winners, Father Doms, last week, i-announce na natin. Oh, sige. Meron tayong tatlong winners. Mula po sa Port Area, Manila, si Jessie Cruz. Yan, congratulations, kapanalig. Mula naman po sa Pamarawan, Malolos, Bulacan, si Ronilo Avendaño. Congratulations. At third but not the least, mula sa Las Piñas, si Nena Peralta. Congratulations. Ang tamang sagot po na nakuha nila ay ang ulo ni Juan Bautista. Congratulations. Ayun, hintayin po nila ang atin pong text message kung paano nila makukuha ang mga premyo mula sa St. Paul's, no? Mag-text lamang po kayo rito sa Radio Veritas 0918-837-4827 or 0918-VERITAS. Ayun. At ngayon naman po ay nais natin ibigay ang atin pong special question para po sa ating mga studio listeners ng Radio Veritas. At ano ba itong ating bonus question nito? Sabi dito, ito po ay galing siyempre sa gospel, no? Sa Gospel of St. Mark, chapter 8, mula sa 7 tinapay, ilang bayong na tinapay ang natira pagkatapos pinarami ni Jesus ang tinapay? Oh. Ulitin ko ang tanong, Father Doms, no? Sa Mark 8, mula sa 7 tinapay, ilang bayong na tinapay ang natira pagkatapos magparami ng tinapay ni Jesus? Ayun, mga studio audience, ha? Ay, inyo pong text po kayo, 0918-837-4827 o 0918-VERITAS. Ayun, okay. Para hindi po sa remote lang may contest, pati po dito sa studio. Pasalamatan po natin si William Perez ng Parish Biblical Apostolate. Wilma Perez, tama? Oho. May question tayo mula sa remote telecast. Okay, okay. Pakinggan natin, Father Doms. Sige. Salamat Father Paul and Father Domi. Magandang gabi mga kasampuhay, mga kapanalig. Andito po tayo sa San Felipe Neri Parish para usapan sa Sambuhay Parish Bible Encounter. At makakapanayam natin ang isa sa kanilang mga parokyano. Ate Wilma, si Ms. Wilma Perez na member ng Parish Biblical Apostolate. At meron siyang katanungan. For Father Paul. Father Paul and Father Domi. Okay. Ms. Wilma? Anong grupo kayo? Ako po ay si Sister Wilma Perez, dating area coordinator ng Area 3 at member ng Parish Bible Apostolate. Gusto lang po sana itanong, ano po ang kahalagahan ng mga relik ng mga santo sa pananampalataya, lalong-lalo na sa mga may sakit? Ayun, oo. Palagay ko na itanong yan ni Sister kasi alam nyo po dito sa Pilipinas, lately ay dinalaw po tayo ng mga reliko ng mga santo, di ba? Si Padre Pio, Saint Teresa, si ganun is Don Bosco rin, ano? Don Bosco. Oo, at ngayon naman ay yun pong heart, puso ni incorrupt heart ni San Camilo de Lellis. Camilo, no? De Lellis. Oh, ganito po 'yan. Ano, alam niyo po, para po sa atin ang biyaya ng Diyos na spiritual ay minabuti ng Panginoon na makita natin yung communication niya, yung communication, yung pagsasalin ng grasya sa pamagitan din ng mga bagay-bagay. Halimbawa sa Eucharistia, may tinapay, oh, may alak, pero alam po natin katawan at dugo ni Kristo 'yon, no? Panahon ni San Pablo, yung mga gumagaling na nahahawakan yung panyo ni San Pablo, di ba? Oo, merong ganon. At sa Ebanghelyo mismo, alam nyo po, yung babae, di ba? Yung 12 years na inaalihan ng dugo na babae, sabi niya, kung ako lang ay makakalapit sa Panginoon at ako lang ay makakahipo sa laylayan ng kanyang damit, ako ay gagaling. And true enough, gumaling, no? Oo, oo, oo. So, alam nyo po, sa kabutihang loob ng Panginoon, ay nais niyang maramdaman natin ang presensya ng biyaya. Hindi lamang po yung abstract, kasi tao tayo eh, no? Kailangan may nakikita, may nahahaplos, di ba? So, yun po yung palagay ko yung napaagandang dahilan kung bakit itong mga relics ng mga banal ay pwedeng maging okasyon ng kagalingan ng marami, no? So, di ba, Father Dos, may mga first class yan, no? Second class, third class relics. Oo. Pag sinabi nating first class relics, yan po ay galing dun mismo sa katawan ng santo, no? Halimbawa ay puso, no? O whatever, buto, gano'n, no? Pero yung naman second class, ito po ay galing sa mga gamit. Kasuotan. Yun, no? Halimbawa yung misal ni Alberione, di ba? Salamin. Oo. At siyempre, yung third class, anumang inihipo. Third class yun. Eh ako noong nakapag-concelebrate kay John Paul II, na ngayon ay saint na, nahawakan niya ako eh. Eh di ako'y relic na rin. Pwede. Pasalamat na tayo sa ating mga kasamahan sa remote. Oy. Father Paul at Brother Ian. Ayun, maraming salamat. Sister Wilma. Father Paul and Father Domi. Sagot po ba ang inyong katanungan, Sister Wilma? Opo, very clear po. Maraming salamat po, Father. Maraming thank you very much, Sister Father Wilma. Paul and Father Domi. Sister Wilma, meron po kayong gustong sabihin? Sana po laging mayroong ganitong mga Bible encounter para mga bata magkaroon sila na experience. Wow, thank you very much. At supportahan nyo kami. Yes, dahil live tayo dito, sa Veritas 846. Maraming salamat, thank you very much, Sister Wilma. O Ian, saan naman tayo next week para makapaghanda yung next na parish na ating bibisitahin at dudumugin? Saan nga ba? Well, ang next nating susugurin na parish, no, ay ang San Juan Nepomuceno Parish sa Malibay, dyan sa Pasay, no? So maghanda na kayo dyan, mga parokyano ng San Juan Nepomuceno Parish, at kayo ang next na aming i-raid. Bibisitahin. Yes. I-raid natin ang salita ng Diyos. Amen. Okay, so maraming salamat muli sa Assistant Parish Priest ng San Neri Parish, si Father Hans Magdurulang, sa kanyang mainit na pagtanggap. Siyempre, ang mga parishioners, maraming salamat po. Yes. Okay. So, siyempre, binabatinin ho natin yung ating mga kapatid na pari ngayon mula ho sa iba't ibang countries, iba't ibang nasyon. Andyan ho sila ngayon sa Makati, sa ating provincial aid community. You know, hello brothers and welcome to our Sambuhay Parish Bible Encounter. Okay, so I think, Ian, it's time for us to say goodbye at the moment. So, this has been Brother Ian Gabriel Ceblano of the Society of St. Paul. Again, makita-kita po tayo dyan, mga parishioners ng San Juan Nepomuceno Parish dyan sa Malibay, Pasay. Ayun, Father Paul. And I am Father Angelo Paulo Esper of the Society of St. Paul doing everything, doing all for the gospel. Sumainyo ang katotohanan. Maraming salamat kay Father Paul, kay Brother Ian, sa lahat po ng mga parokyano ng San Felipe Neri, dyan po sa Mandaluyong. And next week, abangan nyo po kami dyan sa San Juan Nepomuceno, Malibay, Pasay. At alam nyo po, nais din natin sabihin na in connection din with the World Day of the Sick ay dumadalaw po sa Pilipinas ang incorruptible heart relic ni Saint Camillus de Lellis, patron ng mga may sakit, ospital, nurse, doktor at healthcare. Dito po yan mula February 2 hanggang March 31. Manalangin po tayo sa ngalan ng Ama, at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, marami pong salamat sa pagbibigay mo ng biyaya sa aming Inang Maria para maging daluyan ng iyong grasya para makapagpagaling sa mga may sakit, ang aming Ina ng Lourdes. Gayun din po si San Camilo de Lellis na naging isang malinaw na halimbawa ng pagbabago ng isang tao na dati nasa pagkakasala ngunit naging kasangkapan mo sa pagpapagaling ng maraming may sakit. Hipuin mo po, O Diyos, lahat ng mga kapanalig naming nararatay sa banig ng karamdaman, sampu po ng mga nag-aalaga sa kanila, yung po mga nahihirapan at nabibigatan ng kalooban. Padaluin mo po ang init ng iyong pagmamahal at pagpapagaling. Hipuin mo sila mula ulo hanggang talampakan at naway maramdaman nila ang bagong buhay na iyong inaalay sa kanila. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ito po muli si Father Paul Marquez ng Society of St. Paul. At siyempre po, ako po si Father Domi Guzman ng Society of St. Paul. Ginigreet uli natin ang ating mga kasamahang pari dyan po sa COP ESW sa Alberione Hall sa Makati. Doing all for the gospel, sumainyo ang katotohanan. Inihandog ng Society of St. Paul Philippines Macau at Veritas